Hey guys, welcome back to my channel. In today's video, gagawa tayo ng isang tutorial uh, kung saan makakatipid tayo na wala tayong gagastos. So, para ma-protectionan yung ating mga computer against from any kind of virus, malware, or ransomware. So, sa technique na to, mag-install tayo ng antivirus na kahit mag-expire yung uh, trial version, maririn yun natin yung license niya para magamit ulit natin yung 30 days trial. So, in this tutorial, nare-recommend ko lang to para sa personal use, para sa personal computer or personal laptop. Legit na legit to guys, hindi tayo gagamit ng crack or patches, kundi fully functional antivirus. Pero so, bago tayo magsimula, kung bago ka palang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang update whenever meron tayong mga bagong video na upload. So ngayon, bali, i check natin yung status ng ating Kaspersky para may ko lang sa inyo na expired na yung ating antivirus. So, click lang dito sa icon. Uh, yung icon na yung right click, then i-click yung Casper's key. Then yan, then wait natin na mag-load. Mabilis na ito guys. So, yan. then kita niyo meron tayo ditong uh, protection components, then database update. Check natin yung database so, dito sa update. Yan, makita niyo yung update. Deep out of date pa siya, then dito sa license. Uh, magcheck ma-check nyo yung expired na. Trial license has expired. So, ayan. So, guys, bali ngayon, nandito tayo sa website ng Kaspersky para ma-download natin yung installer. Bali, dadrop ko na sa description yung link na to para may reference kayo. Or kung hindi naman updated yung link na to, pwede nyo yung gamitin pwede kayong maghanap ng kahit anong antivirus basta endpoint security for business yung installer ayong yung klase ng installer so nandito lang yung download niyo then marami kasi mga version dito na makikita nyo pero sa tutorial na ito nakapokus tayo sa version na gagamitin natin yung version 11.6 so ayan so bali pang windows lang to then hanap na kayo yung compatible sa um, mayroon kasing light encryption then strong encryption so uh, yun din pili lang kayo kung anong language yung gusto niyo then click download so pag na download nyo na yan punta lang kayo dito bali ito magiging ng file na ma-download nyo so bali pag i-run nyo yan mag extract sila panibagong file so yan ganito yung magiging niya nya naka winrar archiver pa Uh, yung klase ng file. So, dapat, uh, pag na-extract ko kasi nyo yan, uh, yung, uh, ito yung kasi yung magiging kalabasan uh, pag na-extract nyo yung file na yan. So, kailangan nyo ng WinRAR na uh, program application para ma-extract nyo yung file na to. So, ayan. So, bali, madali lang i-download yung WinRAR. Type nyo lang sa Google WinRAR. Then, yung unang lalabas, ito, i-click nyo lang yan. Then, libre naman siya. So, yan. So, nandito sa website niya. Just click download when rar. Yan. Then, ayun, pwede nyo na ma-extract. right click nyo lang yung file na to. Yan. So, ex just extract here. Or, meron namang ibang option dito. Extract files. Sa nyo, reference. Pero, ito lang. Uh, mas maganda ito na lang extract here. Para, ito na yung maging kalabasan yung file na yan. So, double click nyo lang yan. Then, ito yung laman ng file na kailangan natin. Ito na yung pinaka-installer. So, buong file na to, yan yung installer niya. So, mula dito sa file na to, yung extract natin. Or, pwede kayo gumamit ng ibang application. Basta ma-extract nyo lang tong file na to. Then, pag na-extract nyo yan, itong, itong program na to, itong paparan natin kasi ito yung pinaka-installer na talaga. So guys, bago ang lahat, bago natin to install, uh, hihide ko muna to, then hide din ito. Uh, kailangan muna natin ma-run yung regedit kasi pupunta tayo sa registry niya para doon natin gagawin yung secreto uh, sekreto ng tutorial na to. So, um, uh, Windows 10 yung gamit ko ngayon, bali, uh, kahit uh, Windows 8 or Windows 7 man gamit nyo, punta lang kayo sa search, then it-type nyo yung run. Ayan. Then, pag na run na yan, i-type nyo dito yung rigidet. So, bali papasokin natin yung registry para uh, ma-uninstall natin yung license kung saan naka-save yung license natin ng ating Kaspersky. Since yung ating Kaspersky is expired na. So, i-type nyo lang rigidet. So, then, Press enter or OK. So, bali ito maging itsura ng ating registry. So, dito sa uh, file na to, bali dito natin gagawin yung pag-delete sa certificate. So, under sa local machine, kiklik nyo lang yan para mag-expand yung mga subfolder niya. <coughs> so, ayan. So, under sa local machine, makikita nyo yung software. Bali, <coughs> i-open nyo lang din to I expand nyo lang then, marami kayo dito makikita pero ang kailangan natin dito under sa local machine yung microsoft folder uh, expand nyo lang din yan then hanapin nyo under dito sa microsoft folder yung uh, um, ano ba yung security certificate uh, dito yun sa baba uh, system certificate system certificate na hanapin niyo under sa Microsoft na folder. So expand niyo lang 'yan, bali ito din makikita niyo din. Under dito sa system certificate, bali itong PC folder yung kailangan nating i-delete. Bali ito dito nakasave save yung uh, license ng passport key natin na nag-expire na ng 30 days. So ayan. Bali right click niyo lang, pwede niyo i-backup 'to, pero ako hindi ko na bina Pero ngayon, pwede eh, uh, try ko lang pakita ko sa inyo pwede nyo export then para ma-backup nyo yung file na to anyway din, din naman uh, less important na, na, naman to uh, bali sa so ngayon for the purpose of the, for the sake of this tutorial is save lang natin yung backup so, yeah. anyway din ang option lang naman to kasi di-delete naman natin to then ma-restore naman to later once mag restore tayo ng Kaspersky so, ngayon right click ko lang ulit yung species na folder right click Then, i-delete natin. So guys, bago pa lang nyo i-delete ito, be sure na naka-install pa, hindi pa naka-uninstall yung ating Casper Skin na expired. Okay? So, para nandito yung file na to. So, bali, nandito yung file na to. Ayan. And, <coughs> delete na natin. proceeds yes. So guys, reminders lang, pag mag-install tayo, hindi natin kailangan mag-install dito sa control panel, then dito sa program files. Kasi 'yang karamihan ginagawa natin para mag-install ng program. Pero so ngayon, uh, hindi tayo dito mag-install. Uh, para yan install itong program na ito na Kaspersky Endpoint Security for Windows. Bali, hindi yan ang gagawin natin. Uh, gagamit tayo ng Kaspersky Remover na kasama na rin dito sa file na ibibigay ko sa inyo sa link na nasa description. Check, just check the description below para ma-download nyo to. So, magkakasama, magkakasama na ito sila. So, idan -down download niyo lang mga panel din. Itong Kaspersky remover ang gagamitin natin to remove the our antivirus na expired. So, maganda itong gamitin para sure tayo na 100% ma-delete niya yung entire files ng Kaspersky. Since na-delete natin yung license, so uh Tsaka na natin susunod i-run itong Kaspersky remo remover. Huwag nyo i-delete -de or i-install yung Casper skin nyo unless na-delete na yung SPC, uh, SPC folder sa registry eh, then run this file just double click para mag-run siya ayan, so just accept so ayan bali dito may nakikita ko yung uh, ano bali automatic nga yung ma-detect yung antivirus na naka-install sa computer natin So, hindi na kailangan manual mag-select. Then, dito, i-input nyo yung code, security code na kikita nyo sa taas. So, yun yung kailangan nyo input. balik so, baling ito yung sa akin, 734 E6609 So, i-type ko lang yung code Then, click remove Ayan, medyo matagal yung processor nito guys Bali, Uh, i-fast forward to na lang para mabilis tayo so balik tapos na tayo guys so may mag up na ganitong message ibig sabihin successful yung pag uh, uninstall o pag remove natin yung ating casper's so balik kailangan nating mag reboot ng ating computer bago tayo mag reinstall ng panibagong or fresh installer ng Kaspersky pa natin mag-reboot, mag nag-reboot na ating computer, then i-check natin ulit sa control panel para ma-double check natin kung wala na bang uh, na, na success, successful ba yung pag-remove natin yung ating Kaspersky. Dito sa control panel, under sa program files, um, <coughs> titingnan natin dito kung wala na ba yung ating Kaspersky bago tayo mag-proceed sa pag-install ng panabagong uh, uh, fresh copy ng ating antivirus. So, kita okay, na nyo, uh, wala na siya. So, ngayon pwede na tayo mag-start, mag-install. So, i-open natin yung file na in-extract natin kanina. Then, it Then, ito yung installer niya. Bali, pwede natin double-click or right-click, then run as administrator. So, i-right-click ko lang. Then, dapat nakaraan na administrator yung uh, program natin. So, ayan, nag-initialize na siya. So, mabilis lang din to. Uh, Just be patient. So, bali ito yung simula ng ating installation sa Kaspersky. Then, click next. Then, i-check nyo yan para ma-enable yung button next. Then, meron tayo dito mga field na dapat enabled. I-click nyo lang para mag-expand. For example, uh, yung mga naka -i kailangan nating i-enable. Uh, yan. Sundin so, na lang ako guys dito. Dapat naka uh, full yung features. So yan, naka na. Then, ganun, ganun din dito, entire dapat yung pipili natin. Entire functionality. Ayan. Then next. Then next. Then yan. Hayaan lang natin naka-default yan. Then install. So, medyo may katagalan siya guys. So, uh, para mapabilis tayo, fast forward ko na lang. Then, bali na tapos na yung pag installation natin. Uh, just click finish. Ayan. Then, uh, makakonfirm natin dito. Ang maya-maya lalabas yung icon dyan ng Casper's Key. So, antayin natin. So, bali, nag na yung icon ng ating Kaspersky. So, antayin natin na mag-open kasi kosa yung mag-open yung dashboard niya. So, bali, naka-open na nga yung dashboard niya, guys. Balito uh, bali, yung, yung makikita nyo. So, pwede nyo ma-update mamaya yung database. So, check natin yung license to confirm. Ayan. So, makikita nyo, license is active since August 20, 2021. Uh, up to September 19 to 2021. So, almost one month din. Uh, may 29 days tayo para mag-expire. So, uh, successful yung ginawa natin. na -renew natin yung, license, yung 30 days trial license ng ating Kaspersky. So, legit na legit. So, bali nga yun, i-update natin yung database niya. So, dapat connected tayo sa Wi-Fi. So, i-check ko lang. Bali, connected ako ngayon sa wifi ng internet ng bahay namin. So, uh, update natin yung database. So, medyo may katagalan to guys. Just bear with us. Just bear with me. So, i forward ko na lang para mabilis tayo. So, ayan guys. Updated na yung ating database. So, ngayon fully functional na yung lahat ng features ng ating antivirus. So, libre to uh, protectado na yung computer niyo sa loob ng 30 days. But I do not recommend this for uh, business purposes. So, para lang to sa mga personal computer. Sa, tulad sa bahay nyo, sa laptop niyo. So, pwede nang pwede na itong So, guys, hopefully, nagustuhan niyo yung tutorial natin. Like this video and click the subscribe button para lagi kang ma-update whenever meron tayong mga bagong video na i-upload sa channel na to. So, see you for our next video. Bye-bye!